arrived in Hong Kong, guys. It is, I think, mga 7 na ngayon. Tapos yung flight ko pa Cebu, 8:25. So, I have to go straight to my gate. Maganda yung flight kanina kasi pinakita nila yung mga kung anong gate yung transfer. So, alam ko na kung anong gate ako, 29. Tapos may boarding pass na din ako. So, dire-diretso na ako. Ang haba ng pila sa transfer, guys. Ito, paakyat na ako para hanapin yung gate natin. Nandun na din si Miss. Kanina pa siya. Galing Auckland yung flight niya. Yan. So, sa gate 29 tayo. Yung nilabasan ko kanina, 44. So, hindi siya ganun kalayo. Dito na tayo, guys. Dito na yun si Miss. Asan kaya yun? Ayun, naghihintay na yung mga tao. Asan si Sissy Bells? Asan siya? Guys. Tang da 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 may camera na siya. Camera. Kapita, camera mo. Fresh from New Zealand. Kahapon mo binili? Kahapon mo binili siya na talaga. Same kami ng tripod. Mas maganda yung kulay nung sa kanya. Nilagay ko yung tripod ko sa luggage. Kung andak ko manggod ka, di na ko masuk sa bag. Ang tripod. Maliit ang aking bag. Ito yung binili mo sa Thailand, no? Nice of color. Boarding na kami, guys. Nahintay ko si Miss, nag-toilet. Nandito lang yung toilet. Oh. Lapit lang. Ito yung ano niya, dala niya. Pak. Tripod niyo, ang ganda, oh. Ganda ng kulay. Same nung akin, pero ganda yung kulay gray at saka red. Yung akin, black lang lahat, eh. Kaya mo yan. Ako, oh. Kuha. Buwang nga. Kus ganas mo nga. Lululululu. Good job. Aray ko ba? Ay, asa day. Dira day. Sige. Ito yung breakfast, guys. Noodles. Tapos meron siyang siomay, yung dumpling. Nagpa-coffee ako. May ako ng milk. At saka itong sugar. Yun. Si Miss yun sa kanya. Same pala sa kanya. Pero juice. Walang coffee. Hello, Cebu! Dito na tayo, guys. Dito lang ata yung luggage, malapit lang. Bago na daw kasi to. Nahintay na namin yung luggage namin, guys. Mabigat yung akin. Kay Miss, 26 ra? 26 ra mo? 23 lang sa kanya. Diba? Ako nahirapan ako mag-pack. Tapos ang galing kasi meron na silang ganito, oh. Hindi ka nakukuha. Nakalinya na yung mga ganyan. Ang galing, diba? Bago daw kasi to. Tingnan natin sa labas mamaya kung anong nabago. Last time nandito kami 2017, 2018. 2018. Dito na kami, guys, sa labas. Nintay namin si Marlon. Ha? Wala ko yung wifi. Sige lang ko. Kabaw to, oy. Sure ko kabaw to. Wala may kabaw siyang number. Ibang-iba na yung airport. Ang laki na. Kanos ani na human nigo? Last year July 1. July 1 last year? Dado! Vlog pa more! Ano day? Kamay rin ka to? Sure. Kami, wala lang may kwenta. Nan si Miss sa likod, guys. Nagilang po mo. The vlogger, yan na si Miss. Kamay rin subscribers. Dami na nun doon. Pila na, Miss? 20? Char. Grass buwan na. Kamay pa kanay. Sa asa man ta doon? Kamo. Kita rin lagi no. Kami lang, guys. Okay. Marlon. Kasi ko ang diyaman. Laging is life. Naligaw. Pumunta sa lumang terminal. Hintay kami ng matagal. Layo dahil ni sa Old Dong. Old eh. Kaya yung gunigot. Kuan man ko daw ni ang old domestic. Tanan nga international dito na daw sa new. Kung gusto ko ano dito. Mo gani so kung international alams na sa new jud ka mo adto. Awa dari mga domestic may sila, to ni sila Manila. Dito na tayo, guys. Wala masyadong traffic pero hindi gaya nung last time na kasi Christmas time yun eh. Ito may ano pa space. I-vlog natin kasi si Dan manonood nito. Danny boy.
SM Seaside, guys. Dito kami. Bibili siya ng gas range. Unsa gas range ang tawag? Stove? Bili, guys. Kasi magluluto siya at magmumukbang si Marlon. Palit, magkuhan nato. Unsa? Antay nato. Oh, gas range? Daan man ka. Okay rin katong daan. Okay pa mo kita. Ano, si Miso ipalitan daw bagus pa. Kami na ba? Dito kami sa seaside, guys. May COVID ra. Hindi namin alam anong gagawin. Si Miss gusto bumili ng gas range. Asa? Si Kubi. Oh, no, si Kobe. Brian, kuan man na. Uy, si Michael Jordan. Tara, tingnan natin. Nahanap daw ni Marlon si Kobe. Ay, dong. Ganon si Wiwin Ani. Nice, Kobe. Kubi man. Ganahan si Wiwin Ani, dong. Ganahan ka? Pila man eh? Maganda. 5'2". Uy, kabarato rin lagi. Wow. Dili. Ano ko palit sa kanto? Wow. Ano ko palit sa kanto? Naka-sale dong, 4'7". Marlo, naa ka sa mall, di ko piki. Naka-sale dong 4'7". Ganahan ka daw? Ito yung shoes ni Marlo. Palit na nato ka rin? Bibili ni Si Wiwin? Yan na lang eh. Yan na sweet. Ha? Mukuyog din si Wiwin. Uy, sure. Ganahan ka? Binduran ka. Giduduham na siya. Indutan na ginahan. Pero ganahan pa sa mas nice. Parator man yung ko yun. Bili ni fake doon. Pataka. Dong, Kobe na. Dong. Magkano? Pila? Ang Jordan. Gamay ra mo diferensya. Okay. Kubi ako. Pero Sige dong, tingin-tingin ka. Tingin-tingin lang. Tingin lang, ha? Ansa? Hindi to color. Ganahan ba na mo ni Sir Kobe. Sige na kayo naka-sale. Karon na layo. Okay ra. Ayaw sa karon rin. Muni giyon ni Ate Jordan. Ayaw niya. Di, kana manggod. Kitsa din na. Yeah, pero Kana manggod ako nakit. Ano, Jordan? Jordan nila. Nahanap namin yung SM appliance, guys. Ayan, tanungin ni Marlon. Ace Hardware muna tayo, guys. Tingnan natin kung ano nandito. Check na to. Ano dong kani? Wala kami nahanap sa Ace, guys. Dito tayo sa SM appliance. Dito na kami, guys. Wala man. Ito daw, ayaw daw ni Miss nito kasi meron na kaming ganito. Hinahanap niya pala yung may oven sa baba. Wala! Kain tayo, guys. Mga inasal. Si Jollibee maya na yun. Mga inasal tayo, guys. Ito yung spicy na Thai. Spicy yung aming tatlo. Magani rice ka. Only rice. Kamo ni Miss. Sila lang dalawa only rice. Ako hindi. Pero, hingi ako mamaya. Tiknik ba? Tiknik. Ha? Oo. Diet, why diet? Ito, nilalagay ko to sa rice ko, guys. Nilalagay ko dito. Tapos kamay-kamay. Ito ka nag-sauce? Wala. Oo nga. Ay, daraan. Lalagyan ng sauce, wala. Ano? Miss, butangan ng sauce ba? Tapos na kami kumain, guys. Wala, uwi na kami. Tapos na. Ayaw bumili ni Miss. Ha? Ang gas range. Wala, hindi namin alam yung anong size bibilhin. Wala pa. Pero binigyan na siya ng brochure. Brochure. Si Kuya, sabi niya Beko daw yung maganda. Kasi walang screw. Walang screw. Kapag walang screw, yun yung maganda. Hi, Verna! Nag-hi siya kanina. Hello. At saka sa airport, si Dudit. Dudit, guys. Hi, Dudit. At saka yung isa pa, hindi ko natalong yung pangalan. Dudoy. Salamat sa pag-hi. Dudoy. Bahay na tayo, bravo! Na siya yung may bago siyang camera. Temaken. Gulo naman ang bahay natin. Ang dami namang gamit. Yung gamit sa tindahan. Napunta sa bahay. Nag-renovate sila. Ay, ba nag-renovate? Ano to? The speaker ni Miss O. Na inangkin ni Marlon. Char! Lakas-lakas naman yung speaker mo, buddy! Yung words, gira ni ay. Internet dulu. Inangkin na ni Marlon. Sabi niya, akin na yan. Makel! Hi, guys! Si Mary naliligo. Mag-ano kami ni Miss, what's in my backpack? Link below. May package tayo, mga kaibigan. Mag-unboxing tayo, guys.
Ito, inopen ni Marlon. Kahit pangalan ko naman. Hala! Ay! No! Happy Skin! Binili ko pala to, hindi to bigay. Binili ko. Catherine Bernardo. Happy Skin, makeup. Ito siya. Inopen ni Marlon. Ang ganda ng packaging nila, oh! Oh. Nice of color. Ito, guys. Ay, hala, nice. Oh, nasa pouch. May pouch na. Baka makapiright. Ano yun? Kadiyot lang. Hala, nice. Baka makapiright si Simple Rice. Ah, nice. Oh. Holographic? 4628. Ganda, guys. Ito. Parang ito lang ata binili ko. Oh, sarado? Sarah. Ay, isa lang pala. Akala ko dalawa. Ito lang pala. Dalawang My Lips But Better. Parang binili ko yung set nila. Kasama na yung pouch. Nakalimutan ko na. 1,000 plus ata to. Alam, miss, ito. Try mo, miss, sa lips mo. Ayun. Ay. Dark. Na. Cute. Ayan, nice. Oh. Nice man din ang lighting dari. Uy. Ito yung makilig. Yung word. Smart. Vlogger ka, Kel. Ikaw ba ang vlogger? Anong shade nun? Yun ay si Simplicity. Gusto ko yun si Simplicity. Ito. Alam, mga dark siya, guys. Ito si ano. Sige, bye-bye. Purity. Ay, gusto ko si Purity. Ganito, ito. Ay, yung nasa lips ko yung Set Beauty. Kung may promo pa tayo, lilip ko yung link ng promo. Ako na talaga ang may promo. Ito. Taupe na, ay, sa ano to, eyebrows. Parang may dalawang set sila, tapos pinapapili ka ng ano, shade ng eyebrows. So, yung pinili ko yung taupe. Ito, oh, lipstick. Maganda yun, oh, yung shade. Wala ka niya. Kay Catherine ba? Uy! Yun na kasi Marlon. Kung pa-music ko na kasi Marlon. What's that? Masgan Malapit. ka ng mayo. Sige, wait sa ha. Malikot na dagat kila, di ba kila? Natin sticker. Kamura, duha. Iling ko na. Punta sila ng beach kasi meron silang waterproof speaker. O, diba? Ang gawin. Kamura do ha? Tika, asa man nila. Ito na ang ganito. color. Ha? Ano? Mga satsi. Kanya yung pinakasatsi, oh. Tama ko, be. Kami nagkakilid, pinakasatsi. Satsi na tanan. Kita mo Milo and Friends. Kana si Milo, parang nga ni Satsi. Hachi, body na mo, Hachi. Chigit lang. Parang si Sachi, guys. Wala. Ayaw na ipakita ni Mark sa inyo. Pagkita mo din sa kanila, Gil, isali mo sila sa ating conversation. Aching buddy! Si Aching yan lahat. Aching! Kapatid. Sachi! Oh, tumakbo! Alam, Mark. Grabe sa si Mark. Na-blurry na. Ito to. Ay, ganito siya. Parang yung gustong ipabili sa akin ni Kat na ano. Ano pangalan nun? K-palette. Ay, ganyan siya. Ay, itatry ko to. Ha? Hindi. Ano naman yun? Luma man yan akin. iPhone 7. Amo, niya mo na sa una lang. I don't need it. Biyarin lang Ay, ko may manamin. lipstick pa. So, yun, ano ba yun, miss? Ano yun? My Lips But Better. Ultra Matte Lippy. Tapos ito, meron pa. Dark akong lips. Ano to? Lanos, natiangayan ko anit eh. Ay, ganun ba? Ay! Ayan. Aloy, ano day? Lip and cheek tint. Namang slides sila ngayon kay mga to. Lip and cheek tint. Ay, ganda to. Kabaw ko ang sanang Yung shade nito, quirky. You don't know? Ay, pwede ito pang drunk blush, miss. Yan, quirky. Ay, namang ko dyan po. Namang slide. Mga pasalubong galing kay miss, ito tough. Ay, gusto ko to na. Gusto ko si Quirky. Maganda si Quirky, guys. O yan, oh. Yan si Quirky. Yan si ano, tough. Kahit ano actually maganda, pero mas prefer ko to. Yun. Ayan, gusto ko yan. Sige na, mag-film na kami ni Miss guys. Ganda. Happy skin din pang ito. Itatry ko to, tapos I'll let you guys know. My taong malupit.
Since I saw you. Kunin natin yung ano. Sapatos te. Huloy. Kay Makil, guys. Ah! Ako. Kansi na. Ba't sini? Anak ko, anak. Lumayan to. Bigyan natin pasalubong. Uy, mahal ba ka na? Original ba ng buwang? Kitsa na bag. Wala, uy. Pasalubong tayo, guys. La, grow long shampoo kawiwin. Grow long. Daga na shampoo wiwin. Grow long. Pataas na. Kapapa sa nila. Pataas pa. It's a money. Ah, this is mine. Thank you. Ito ka. Ikaw na ulan. Basta si ate mo ulit. Same. Naalala mo nagkagaw na. Di ko alam. Di na ako magkaw. Kinagan na kitong kaw. Nagkagaw na magkaw. Mana talaga pa. Pa, kada adlaw pa, ilis-ilis, kakalo pa. Tinagaan ang papa. Malangguin. Ah! Kapot Pasko. Ano gano'n pre papa? Ah, kapapa natin ng brief. Kapot Pasko. Kaya sakto kaya naman ron. Naponik ka na. Marlo, di mo na yung ganahan. Kay mo ano kanan? Membro tambak. Mga gift natin, guys. Calvin Klein na. Mga panty. Ay, mga panty, mga brief. Tuloy ako, tuloy ako. Yeah, Calvin Klein. Nice. That's nice. Nakanang na yung mga skull ko. Makila. Dughan na brief. Uy, grabe maiwan ni ate mamili. Bawa. Kaya ka na din. Sakto na daw? Tambak. Kaya sakto kaya na yung bibig. Uy, sakto raw eh. Nice. Nice yung win, oh. Nice. Jacket na swimming, oh. Jacket na sa'yo. Binigay ko, guys. Nandito lagi yung jacket yun. Oh, nice tayo mo sa doon. Hoodie tayo mo. Nakatag ka nito. Eh, wala ka pa yun. Uy, buang yung mga batahan. Hindi ka chichi. Ha? Hindi ka nga. Wala, dughan na, oh. Naganda na. Nakati yung short eh. Nice na. Kagmay eh. Extra small. Saan na ang size? Basta extra small din na mo. Mga papa, oh. Mga brief ni papa, oh. Gabi na si papa sa brief, oh. Ah, grabe. Everyday na gin maka-change yung brief si Marlon, alin. Tara, oh, wait. Tagsa mo mag-cake. Same lagi sila, Tiwan na. Same sila. Pinapay na mag-isip. Minute. Tagsa mo. What's that naman yun? Pariho naman natin mo pag ipapili. Ate, may one take one, ate. Waman mo gilay color, te. Eh mo, ano kay Andy? Ano kay Butangig name. Butangig name. May matik mo, nagkakate. Para di mo magkailis. Sa may size, di mo itong 30. Hala ka, nice anak, te, oh. Yan natin, nice yung mate. Hindi kay mga master, oh. Sa'yo color niyo mo pa, gusto. Pinky mo pa. Tanim, sa kasa. Pink pa pa. Pink, naiya. Sasa. Ay, usa lang pa. Lamang ka pa. Gitsa. Papa, mag-itsa. Inang pink ako. Itsa. Modo? 30? Igo. 32 na. Okay. Wala ka, sexy na ninyo dong. Awas Marlon. Sexy ni Marlon. Wala, hindi ka na. Sugod na ka na, pinky mo rin. Nindot na kayo, hindi takas mo. Naka na kay nindot kay dong. Nindot lagi natin. Usal ka po. Ah, huwag kanina mo. Kaigo na papa. Kaigo na papa. Okay na tayo. Papa na? Emily, Kali, ang ginakon ba? 30 ni ka na. Lo, nindot. 30. Ano, 30 tanan? Pili pa. Hindi ko pinagigati. Kana. Wala nito dito. Summer, wala naman ko summer. Kung gagmay na kailang shorts. Sige, Mark, kuhanin mo Mark, blue mo Mark. Pili. Oh. Green ka wiwin.
Oh, kanay gawin ka. Nala siya pink. Or Nanay pink, imuha ng pink. ay, ikaw ba? Imo ka papa na. Pink ini, brown ni. Or kani? La, brown. Upo dong. Hindi may try? Tayo. Kasi gusto ko na mo 30. Mura naman nagkaigo. Mura kaigo na ni mo Marlon. Mo na pa mo. Isa pa lang. Mo. Ala kay. Nala ko dito. Nalagay na ni. Women. Uy na, nakadiri na. Lagi. Dong palitag pants ni mo dong. Ini manani ka to kayo. Why ka na wait? 32 na si Marlon. Alaki kasi nansya ni Marlon. Correct yan. Kani Ay, ada ano, ba ay, kayo ano? summer show? May sudan. Summer short. Guys, nagluto si Miss ng nilaga. Ang yummers. Si Papi nandito na. Papi! Kawa ang Papi. Asa to, shaver? Nilaga guys, ang sarap. Tinikman ko, sarap. Galing ni Miss. Kain na tayo? Let's eat, people! Gina. Asa, mukog mga sandukan ng spon. Kain na tayo, mukbang tayo! Asa to shaver tayo? Mukbang na tayo, shaver? Asa mo gipos? Ubus na guys. Yummers. Galing. Ang gulo dyan oh. Tignan niyo yung coke. Late. Ano saan gagawin mo, Jube? Late ang coke. Sino na? Guys, ito yung kwarto ko oh, noon. Dito. Sa mga nanonood ng videos ko noon pa, alam niyo to. Dito ako umuupo noon eh. Dito ako umuupo sa floor. Tapos yung lighting ko, dito naman sa kabila. Dito. So, dalawang beds to. Kasi room namin to ni Miss. Yeah, so may maliit na bed dyan. Single, as in, sobrang single bed lang siya. Dyan. Yeah. Dito ako matutulog. And yung closet ko, ito maliit lang oh. Maliit mo ng closet. Pero malaki na yan para sa akin. Kasi ang dami ko na nalalagay dyan. Kasi okay lang naman dito. Kasi diba, wala namang pang-winter na mga damit. So, hindi ganun kakapal. Mga pang-summer lang. And, meron ako nakita dito kanina. Pagpasok ko. Ngayon lang ako pumasok eh. Kanina pa kami dun sa labas. Meron ito. May nakalagay pa. Raise. Hindi ko alam kung saan to galing. Pero may nakalagay raise. Tingnan natin. Ay, Maxi Peel! Ay, oo. Pinadala nila ako, pero wala na ako dito. Nung dumating. So, ito, wala na itong laman. Tingnan natin. Ang ingay ni Atching, uy. Wala nang laman, uy, kasi. Yeah, wala nang laman. Pero ang cute sana, oh. May nakalagay talaga, Race. Maxi Peel. Hindi ko alam kung sino gumamit. Pero, yeah. Anyway, thank you, Maxi Peel. Yun lang, guys. Nag-skincare na ako kanina dun sa baba. Tinanggal ko lang yung makeup ko, tapos nilagay ko yung serum, yung toner ko, yun. And magpapalit lang ako ng pantulog. Wala akong dalang pantulog galing sa ano. So, sana meron tayong makita dito. Sana may natira. Ayan, may mga natitira pa ako mga dresses dito, oh. Wala akong pantulog, guys. Nanghilam na ako itong isa sa mga singlet na binigay ko kay Marlon. Anyway, yun na yung vlog, guys. I hope na-enjoy nyo. Please like if na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Hopefully tomorrow. Good night. Be good. Mwah.